What's up mga Bigaon? Welcome back to our channel. So for today's video no kay maglaag mi unyag mangita mi og lalaki. Oy, ganun lalaki ba yung ana unya amo silang batuhan og pick up line. So see ya. Bye for now. Bye-bye. Pangalan nimo? Minik. Dominic? Ay, ako toon si Juan. Sige, yung future wife. Okay na kaya? Okay ba? Okay na ta? Oo. Akong mainuha. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ba't hindi man Malipayang ka ka. Siyempre. Ako. At mapayod. Pag magkakita pohon. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, ako ay Saan ito? Ikaw na lang ka. Okay ra kaya? Oo. Okay ra gajud ka? Okay naman. Okay ra ka na ako maimo. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, Okay ra ka sir? Okay ra ako maimuha. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, ako ay natutuwa. Wala taon pangalan nimo? Ryan Ray. Rian Ray? Ako to si Gel. Gel, imong future wife. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Sa taon pangalan nimo ya? Gerald. Gerald? Taon si Gel. Imong future wife. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, ako ay natutuwa.